Manong Joe po. At Ate Maita. Mas maligaya ang Pasko natin dahil halos 80 centavos per kilowatt hour ang ibinaba ng Meralco rates ngayong December. 11 pesos and 26 centavos per kilowatt hour ang ating overall electricity rate. Dahil ito sa pagbaba ng singil sa generation charge. Maliwanag din po ang ating Pasko dahil sa bright ideas na hatid natin sa isa't isa. Dahil ikaw